Alright, maray na banggi mga ornamental. And welcome back sa aking munting YouTube channel, Bicol Ornamental Fish Keepers. And ako nga pala si Bren Bongalon. And today's video, mag-unbox tayo nitong mga ornamental. Dumating na kasi nung 30 yung napanalunan kong beta sa bidding group ng Thailand, which is breeding materials lang naman mga ornamental. Kaso talagang pinush ko na naman na kunin kasi yung color variety niya kasi naganda na ako. So yun yung project ko next, kasi ako bilang breeder ng beta, mas intention ko yung mga makukulay para mas madali i-market kumpara sa pang show, kasi ang kumukuha ng mga pang show yung hobbies lang naman, yung mga nag-show. Sa akin lang kasi mga ornamental is yung pangbenta, bentables talaga mga ornamental. Kaya kumukuha ko ng mga cheap na beta, yung medyo mura, tapos makulay para madali madali may benta. So at the same time, pinadala ko na muna kay Kuya Jake, kay Lebanon Lodnab. Shout out kay Kuya Jake. May kinuha din kasi ako mga ornamental na suspected female na flower horn, which is yung strain niya is yung RKF4. So ngayon, bilisan na natin mga ornamental kasi kahapon pa to shinip. So i-unbox na natin. Pero bago ang lahat mga ornamental, kung hindi ka pa po pala nakapag-subscribe sa aking munting YouTube channel, please subscribe. Hit the notification bell para parati kayong updated sa mga video na i-upload ko. And pag-click and share naman mga ornamental para matulungan nyo yung channel natin mag-grow. So umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Sir Junel Consulta and kay bro, yung mga nagpagawa sa akin ng mga tanks na to. Shoutout, alam mo na kung sino ka, di na kita papangalanan. Isda is life. Oh, may pera. Galing sa ko. Damit. Oh, may damit to. Pero hindi to ating mga ornamental. Pinasabay lang para sulit yung shipping. Oh. May may sleeper pa. Tapos may pagkain, watermelon. Galing to sa auntie ko. Shout out kay Auntie Inday. Bad. Pero ito talaga yung ang purpose ng unboxing natin mga ornamental, which is yung beta. Ito nga pala mga ornamental yung yung tunay na packing ng isda. So yan, medyo stress pa mga ornamental, pero kung makikita nyo sa kulay pa lang solved na. Yan. Stress. Tapos ito yung female. Yan. O, diba? Ganda.
Then ito yung dapat nating unbox na. Kasi flower horn to eh. Yung naghahanap ng quality flower horn, yung mga reseller, hobbyist, kindly PM kay Kuya Jake. Jake's Flower Horn at Lebanon Lodlab. Yan yung account niya sa Facebook. Kaso di natin makikita mga ornamental. Balot na balot ng packaging tape. Target ko kasi mga ornamental mag-breed ulit ng flower horn. Like nung nakarang kong breeding, which is yung male flower horn ko is UTC, sideline plus UTC. Tapos yung female is yung, nakalimutan ko na. Pero yung pinangalanan ko yung strain nung breeding ko ng flower horn is yung Happy Meal strain. So, ito mga ornamental. Yung suspected female na may cook. So, hope na sana female. So, yun mga ornamental. I-release na natin itong mga ornamental sa kanyang tank. Tapos, lalo itong yung beta, bibigyan lang natin siya, papagpahingayin lang natin, tapos i-video natin with mga ornamental for update yung itsura niya, which is yung hindi na siya stress. So yun mga ornamental. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wait. So ayun mga ornamental, siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Yung flower horn, about sa flower horn, siguro sa mga susunod na lang na vlog, i-update ko mga ornamental. Kasi gabi na, madilim sa isdaan ko, so di natin makikita yung tunay na ganda. Tsaka stress pa yung isda. So para sa mga, ang masabi ko lang para sa mga kapareho kong backyard breeder, tuloy-tuloy lang mga ornamental sa pag-breed ng isda. Kasi sa totoo lang talaga, kung marunong ka mag-handle ng isda, may profit talaga. Nag-enjoy ka ng mga ornamental, may profit ka pa. So sa ngayon yun lang ang masasabi ko, kasi yun yung dahilan kung bakit ako nag-aalaga ng isda. Nag-enjoy na ako, plus nagkaka-profit pa ako. So yun mga ornamental, hanggang dito na lang siguro yung video natin. And nga pala mga ornamental, yung gustong magpagawa ng aquarium tank, kahit anong sizes, kahit malaki or kung ano pa, kung gusto niyo magpagawa sa akin mga ornamental, PM nyo lang ako, Brand Bonggalon sa Facebook.
So, hanggang dito na lang mga Cornamental. Maraming salamat. Hanggang sa muli.